another unboxing na naman ang gagawin natin ngayon. Buksan na natin para malaman natin kung ano yung laman nito. Unbox na natin. Let's start. Tingnan na natin kung ano to. Ayan siya. Kung napanood nyo yung unboxing ko ng isang camera, sinoli ko siya. Tinry ko lang siya ng isang linggo. Kaya lang, sinoli ko dahil madali siyang malobat. Medyo matagal na decision ang ginawa ko. Dahil yung unang camera na binili ko, mas mura yung kaysa dito. Maraming mga kilalang vlogger na gumamit ng ganito, kaya sigurado ako na maganda to na gamitin. So, let's start. Buksan na natin siya. Bakit premium? At sa online shop na binilhan ko, sila lang ang may premium kit. Yung iba, same price lang pero hindi sila wala silang premium kit. Premium kit PowerShot G7X Mark II. Ayan. Kaya premium dahil may kasama siyang, ayan. Open ulit natin kung anong kasama niya. Another box. 3 box. May another box uli. Ang daming box nito. Ayan. 16 gigabytes. Of course, yung maraming mga paper nila. Ayan. Ito guys, kasama rin. Charger. Battery. Ang cute! Ayan. So, ayan siya. And then, ayan siya. Tingnan natin kung paano to i-open. Wala siyang battery. So, ayan siya guys. Ito na yan. Ito siya. Tapos, nandito yung ng battery niya. Ayan. Dito mo rin i-insert yung Tapos, ayan yung niya, flash. Ipipindutin mo lang itong nasa gilid. May gilid dyan na pipindutin dyan. So, ayan. Tapos, pipindutin lang yung gilid dyan. Ayan. Ayan siya. Tapos, balik lang natin. And then, itong niya, now, open yan dyan. Ayan. Tapos, pwede rin siyang, nakikita nyo, yan. Tapos, ganito, ayan. Pwedeng ganyan. Ayan. Ano pa bang pwede? Tapos, nandyan yung niya. So, itatry natin siya sa kanyang bag. Ayan. Ang cute ng lagayan niya.
Ayan ang kanyang lagayan. I love it. Ayan siya. Ang cute niya. Ang cute. Tapos meron pa siya dito. Pwede siya ilagay sa built mo. Sa ano. Dito. Ayan na siya. Susubukan ko na to at babasahin ko muna yung manual kung anong pwedeng gawin. So, that's all and don't forget to subscribe. Bye!